Tapos kasi nung nasa ICU, sabi ng nilapitan yung isang pare na Father, pwede po i-anoint mo muna, hindi mo gamisa muna ako. So hindi siya na-anoint, in other words. Pero sabi ko ng umaga nang pumunta ko doon sa hospital, ay, di bale, sabi ko, at least napakumpisal natin at napakumunyon mo, sister siya. Hindi man siya na-anoint, pero at least naihanda natin siya sa happy death. Anyway, babalik po si Father Butch Bombasi OP at sana po talaga tayo ay tumugon sa tawag ng Panginoon. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch. And by the way, ini po sa wrong tape as live. Si Father Butch po ay nasa Zamboanga City. Mag-a-attend po ng Thanksgiving Mass ni Father Sid Chong, OP. Okay? So anyway, pinag-uusapan natin na tayo ay tumugon sa tawag ng Panginoon. Okay? Mahalaga po ito, na sagutin natin ang Diyos, Kaya naging bukas, sabi ko, palad si Isaias sa pagbabasa kahapon, at si San Pablo ganon din, ang kagandaang loob, at iniwan din ni Simon ang lahat ng bagay at sumunod kay Jesus. Of course, sa unang tingin mga katugang, parang nagkamali ang Diyos sa pagpipili. Bakit? Bakit pinili niya si Judas? Alam mo, hindi naman nagkakamali ang Diyos. Binibigyan tayo ng pagkakataon. Tulad tayo binibigyan, pero may freedom kasi tayo. Okay? Ngunit hindi nakita niya ang kakayahan ng bawat isa. Yan ang mahalaga.
at sila ay naging mahusay at dakila sa pamagitan ng grasya ng Diyos. Kaya nga ang mahalaga, cooperate with the grace of God. Napakaganda po yan. At sabi nga, pagyamanin natin ang dakilang grasya ng Diyos, na makakatulong ito sa katuparan ng ating misyon. Okay? Mga tugang, sa araw na ito ng Lunes, ang Marhay na Bareta naman, napakaganda. Paalala po ito sa atin, na dapat magkaroon tayo ng prioridad sa buhay. Tulad ni Jesus, may prioridad siya. Anong prioridad? Ibig sabihin, one should be one, two should be two. Hindi yung 10 is 1, or 9 is 3, or 9 is 2. Hindi po yun. Ang taas ay sa taas, ang baba ay sa baba. Yung priority. Anyway, basahin ko mga tugang ang Marhay na Bareta ngunya na Lunes na sa tuyang sabi nga i-apply sa buhay ng tao. Kasi ang salita ng Diyos ay dapat talagang sabi nga is i-apply sa buhay ng tao. Ito po, kaya ba't binabasa natin ang salita ng Diyos araw-araw? Kasi ito po ay pagkain natin Pagkain. At ang pagkain ito, hindi tayo magugutom. At itong pagkain niya nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Hindi tulad ng pagkain na pagkakain tayo sa anuman. Yan, pagkatapos mawala na yan. Pero itong salita ng Diyos ay pagkain ng buhay. Ang Ebanghelyo mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 6, talata 53 hanggang 56. Okay? Pagkatawid nila, dumating sila sa pangpang ng Genesaret at doon sila isinadsad ang bangka. Paglunsad nila ang bangka, nakita si Jesus ng mga taga roon at patakbo nilang ipinamalita ito sa lupaing iyon. Naging talaga, tingnan mo naman naging maraming tao na naman kasi talagang si Jesus ay he is being sought out by other, ibig sabihin hinahanap ng maraming tao. Kaya nga, nang nabalitaan na si Jesus ay nandoon sa lupaing iyon, dinala nila ang may sakit na nasa higaan kung saan nila nabalitaan naroon si Jesus. Kaya pinuntahan. At sabi sa Ebanghelyo, at saan man siya lumakad, sa mga nayon man o sa bayan o sa bukid, iniligay nila sa liwasan ang mga may sakit at nakikiusap sa kanya na mahipo man lamang sana nila ang laylayan ng kanyang damit at gumaling ang lahat ng humipo nito. Yan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito ng Lunes mula sa Ebanghelyo ng San Marcos, talata 6, Kabanata 6, talata 53 hanggang 56. Napakaganda po. Bakit? Tayo po ba ay lumalapit kay Jesus o lumalayo kay Jesus? Yan naman siguro. Lumalapit ba tayo sa Diyos o lumalayo tayo sa Diyos? Alam mo, sa buhay ng tao, dapat lumapit tayo sa Diyos hindi lumayo. Sa Ebanghelyo makita natin, yung mga tao ay patakbo na lumapit kay Jesus. Sapagkat number one, ang nakita nila kay Jesus kasi si Jesus is hospitable person, hindi hostile person. So welcoming, accommodating. So siguro maganda po ito. Ikaw ba ako? Kristiyano tayo. Are we accommodating? Or are we welcoming? Yun. Tingnan mo, hindi pinahindian ni Kristo yung mga tao, makita natin yung mga taong lumapit sa kanya, hindi niya itinaboy. Ay, alis kayo, busy ako dito, marami akong ginagawa. Hindi tulad ng ibang mga tao. Minsan may mga magulang na gano'n Nay, Daddy, Papa, Mama, may problema ko. Wala yan. Ben, huwag ka lang yan. Huwag ka, busy ang tatay mo. Pagkatapos ang nangyari, nagpakamatay yung anak mo. Bakit? Too late. Alam mo, pakinggan mo. Alam mo, ako pag may nagkukumpisal sa akin na, Father, gusto ko na magpakamatay. Ay, naku, I take it seriously.
Hindi ko talaga hanggat sabi ko pag may problema ka, huwag kang mag-iisa. At talagang at the same time i-refer ko rin sa guidance counselor. Alam mo, alalahanin mo 'yan kasi it will be too late eh. Mahalaga dito, maganda itong ebanghelyo sa araw na ito kung i-apply natin sa buhay. Si Jesus, alam mo, hinanap siya ng mga tao. At nang nakita siya ng mga tao, kasi nakilala nila si Jesus ay nagpapagaling at ganito, ay talagang si Jesus, ang ugali ni Jesus dito napakaganda. Dinala nga ng mga tao, yung mga may sakit sa higaan at talagang pinuntahan. Pero ano mo ang ginawa ni Jesus? Accommodating. Alam mo, na kahit na siya abalang-abala sa ibang bagay, He will always give time for you. Alam mo, importante sa buhay ang problema kasi sa atin, we take each other for granted. Kaya nga pag namatay, kaya malaking sisi mo. Kasi hindi mo binigyan ng buhay pa. Alam mo, pagpatay na ang tao, kahit bigyan mo siya ng napakagandang burial right o sabihin natin ng pansyong o ng musileo o ng ng lahat ng kabaong, walang kwenta po yun nang siya'y buhay pa. Yan, mahalaga yan. Habang buhay ang tao, pahalagan mo siya. Bigyan mo siya ng importansya. Nung nakaraan niya, sabi ko nga, di ba pinag-usapan natin noong nakaraang linggo, pinag-usapan natin ang tungkol sa support, emotional support, financial support, moral support, physical support. Importante sa buhay yan eh. Yan ang ginawa ni Jesus. Kaya dito sa ebanghelyong ito, makikita natin na kahit na si Jesus ay sinundan ng maraming tao, yung ugali ni Jesus ay kakaiba, hindi tulad ng ugali ng iba ng mga tao. Ang ugali ng tao kasi, wag mo ako abalahin. Naalala ko tuloy yung bata na na sabi ng batang bata pa, siguro mga 5 years old, Daddy, I want to play with you, please play with me. Sabi ng bata, sabi ng tatay, in English pa, sabi siyempre Amerikano yun eh. Sabi, okay, honey, please don't disturb your daddy because your daddy is concentrating. Okay? Ang pagkaintindi ng bata, sabi, oh, sorry daddy, you are pala constipating. Concentrating, constipating. Mga tugang, importante talaga yan. Habang may panahon, bigyan natin ng panahon ang isang tao. Alam mo, isang, di ko makalimutan na pakinggan ko ito, si Jim Rome sa Amerika. Siya ay, yung Iowa, sa Amerika po yun. And then, nilapitan niya isang presidente. Alam mo, tumigil yung presidente at inabrasa siya, kinamayan siya. Where are you from, man? I'm from Iowa. It's a very good state, sabi niya. Well, okay. Ganun po sana tayo. Are we welcoming person? Yan ang tanong ni Father Boots. Anyway, babalik muli tayo pagkatapos ng mga pagiromdom. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ang Biochesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad.
Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mamag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP. Ngunya na daw ning Lunes, petsa 10 kang bulan ning Pebrero 2025 kung saan sa tuwing pinag-urulayan at ina-apply ang Maray na Bareta ning kagurangnan sa aldaw na ini. Ano kasi bago sinasabi natin na no matter how Jesus was occupied, busy and everything, he has always time for people. Yan, maganda yan ha. Time for people. We have many time for things, we have time for everything, but we do not have time for people. May panahon tayo dapat yan sa tao. Ano? Alam mo, lately ako po ay yun na nga, marami akong pinagmimisahan ng mga patay at ang nangyari, kwentuhan sa akin, sabi sa akin nila, alam mo, really, it's family, it's relationship. Totoo yun eh. Ano, ang dadamay talaga at makikita natin na yung mga pupunta sa iyo at they will take time out, ay yung mga taong talagang nagmamahal sa iyo. Pero sabi ko, bakit nung buhay pa hindi mo minahal? Pagpatay na, saka lang bibigyan ng importansya. Mali po yata. Ano? Yung pagpatay na, bibigyan mo ng flowers.
Bibigyan mo ng mga bagay na ganyan, patay na, hindi na makakapagsabi ng thank you sa inyo eh. Sana yung buhay pa siya, bigyan mo na siya ng mga pangangailangan niya para makapagsabi pa thank you man lang. Ito wala na eh. Kaya let's give time, let's give time, magbigay tayo ng importansya sa mga tao. Tulad ni Jesus, binigyan niya ng importansya yung mga may sakit. At sabi nga ng mga tao, naniniwala sila, nagagaling sila, basta mahipo man lamang ang damit ni Kristo. Kaya maganda mga tugang yan. Kaso bago sabi ko sa Indo, ang importante baga, prioridad. Ano bang priority natin? Priority ba natin ang Diyos? Priority ba natin ang buhay o hanap buhay? Priority natin ang bagay o buhay? Alam mo, patay na tayo. Ang mga bagay na yan, nandyan pa yan. Pero ang buhay natin, hindi. May hangganan lang tayo eh. Kaya habang buhay pa tayo, mahalaga na po, magbigay tayo ng panahon para sa isa't isa. Kasi pagsisisihan mo yan eh. Kaya ako, pag sa may patay, nakikita ko yung iyak ng iyak. Kasi nang buhay pa siguro, talagang hindi niya na ibigay mabuti. Kaya nga may guilt, may guilt. Of course, may mga tao talagang mahal na mahal niya ang taong kaya kamiya. Pero may nakikita rin kasi ako. Pero too late. Habang bigyan natin ng panahon. Let us be accommodating. What is 1 minute? What is 1 minute? What is 3 minutes? Hindi naman maliban lang. Sabi ko nga, pag may mga talagang mga mabibigat na kasalanan, doon ako tumatagal pag magbibigyan ng advice. Lalo pa, Father, gusto ko ng patayin ang buhay ko. Gusto ko nang pakamatay. Yan, mahirap po yan. Kaya I will really take time out, and at the same time, I will follow it up pa. Kasi nga, importante yan eh. Kasi minsan lalo sa pamilya ngayon, maraming mga kabataan ngayon, they suffer from depression. Kasi sa family. Hindi man nila, tawag nito, hindi man nila problema. Pinagiging problema nila, halimbawa, yung paghihiwalay ng kanilang tatay, nanay, o halimbawa, yung nanay niya ay merong lalaking iba, yung tatay naman niya, merong babaeng iba. So, yung bata, apektado. At dahil doon, gusto na magpakamatay yung bata. Ay, hindi naman dapat ganoon. Bata, hindi naman yan. Hindi mo problema yan. Apektado ka lang ng problema. Yan. Yan ang problema. Kaya, mga tugang, kaya sa buhay, mahalaga talaga. Dasal, dasal lagi. At the same time, maging malapit sa Diyos eh. Kaya, prioridad sa buhay natin, na tulungan ang mga nangangailangan. Si Jesus din, makikita natin, nagtuturo siya, pero actually kung makikita natin, ang pagtuturo niya ay may kasamang action. Kasi nga, devotion without action is confusion. Alam mo, prioridad sa buhay ni Jesus ang mga may sakit. Nakita natin? Ang kanyang ministeryo, kanyang magawain ng pagpapagaling ay madalas na binabanggit sa mga ebanghelyo. Makikita natin ito. Nahiling ta na si Jesus, may mga hilang, pinaparahay, dahil niya sinasayumahan. Magayon nila eh. Tandaan nito, ang Diyos dahil nagsasayuma. Tayo lang minsan nagsasayuma eh. Nakita natin, ang pusong maawain ng Diyos ni Jesus. Talagang ang kanyang pagkalinga sa mga lukha, sa mga walang sala, walang-wala, at sa mga may karamdaman. Pero hindi lang pagpapagaling sa katawan ang hinagad ni Jesus, kundi lalong lang ang pagpapagaling sa kaluluwa at sa mga damdamin. Importante po ini. Hindi lang yung physical wellness, kundi yung tinatawag natin emotional and spiritual wellness. So yan, importante yan eh, wellness. Kalusugan, hindi lang sa katawan, kundi kalusugan ng kaluluwa. Yan importante sa buhay. Kaya mga kaibigan, si Susana
alam mo sa Biblia maganda yung istorya din ng Susana, no? Na hinahangaan, hindi lang siya ay mayaman pero inipon niya ang kanyang pensyon para makabili ng gamot para sa mga matandang may sakit. Ano, naalala ko ngayong ginawa ni Bo Sanchez noon na yung mga may sakit ay kanyang pinagamot, Of course, sa tulong din ng iba. Kaya minsan sabi niya, sa tulong ng iba, kaya nagkaroon ng pera si Bo Sanchez. Actually, kung tutusin, ganoon din po ako. Kung ako, kasi wala naman talaga akong pera. Pero sa tulong ng iba, nagkakaroon ako ng pera. At the same time, yung pera naman na ipapamahagi ko sa ibang nangangailangan. Yan. Kaya, totoo po yun. Kaya kailangan talaga, kaya minsan may nagbibigay sa akin na, Padre, ito, pero hindi ko siya natatanggapin kasi nahihiya ako kahit kaibigan ko matalik o hindi ko siya natatanggapin pero tinatanggap ko ito, sasabi ko na thank you po kasi anyway tama-tama nagbigay ka, may humingi po kasi sa akin ng tulong kaya ito na po. Yan. Ganun talaga yan. Yan ang nangyari sa akin. Kaya nga kung ako nakakapagbigay kasi may nagbibigay din sa akin. Kaya one time sinulat ko doon sa Messenger, okay, generosity, okay, begets generosity and brings abundance. Yun, totoo mga tugang yan eh. Kaya nga, doon nga nakakatabang kita. Importante yan. So, yan ang ginawa ni Jesus. So, kaya nga, maganda itong ginawa ni Susana is isang kaibigan na mayaman pero inipon nga niya ang kanyang mga pensyon para makatulong sa mga matatandang may sakit. Napakaganda po ito, Napakaganda. Alam mo, sa ating buhay at sa buhay ng komunidad, may aksyon kaya tayo para makatulong sa mga may karamdaman. Importante po ito kaya sa may social worker tayo sa hospital. Ito po ang talaga mahalaga sa simbahan. Kaya ron tayo na makatulong tayo. Si Jesus ang ginawa niya talaga makatulong lagi. Prioridad ni Jesus ang makatulong Paano tayo magiging matulungin o nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa? Kaya magandang tanong ito Napakaganda kung ang isang parokya may ministry of the sick. Okay? Alam mo, tandaan po natin, hindi lang lahat ng pinansyal, hindi lang na temporal. Mahalaga po itong ministry of the sick. Nang ako po ay parish priest. Sinisikap ko every week po yun, every Friday, afternoon, pinupuntahan ko po yung mga may sakit doon sa isang barangay para makaikot ako sa barangay at nag-anointing of the sick po ako. So yun, napakaganda at ito nga kasi pinapanalangin natin. So maganda po ito. Maganda ito na sana gawin natin ito. Kaya pray over. Pinay-pray over ko po sila. Well, kung talagang ang sakit na yan ay lubhang masakit na talagang nasa kanila sa Panginoon na po. Just ang panalangin ko, maging bukas lang tayo sa kalooban ng Diyos. Yan lang naman talaga. Kasi ang buhay natin ay bigay ng Diyos. Hindi naman natin yan pag-aari. Kaya sabi nga, God gives and God takes. Okay? So magdasal tayo para sa may sakit. Dalawin natin may sakit. Makakatulong tayo sa mga gastusin nila, sa paggamot. Kaya may mga tutulong. Ang ganitong paraan, maraming gayahin natin ang pagkalinga ni Jesus sa mga may karamdaman. Ito ang hamon sa atin ngayon sa araw na ito. Tayo po ay maging kasangkapan sa pagpapagaling. Sa salita, sa gawa, at sa ating mga hangarin. Anyway, inabot tayo ng oras yung pamamaram. Ito po muli si Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi nagsabing we are all a blessing to one another at sana po maging kasangkapan tayo ni Kristo. Bye-bye! God bless!